masaya ako dahil karagdag din. Meron ko pong birthday na siya. Muli na pati kandala ako. Muli na ako. Agad yung may agapan ng pera kasi eh. Marcelo. Ay, Marcelo. Itong Kenny. Kasi ganang gawan may itong kanikin. So si Kenny kolektado eh. Wow. Therapy at saka magkain ka ng brain pan. Ayan. 9 o'clock na siya. Ayan. Ayan. May memorable magbalang yun eh. Wow. Hindi ko yung bitas mo pala mo yung may pakakal mo sa lesson. Kakakain ka na Ali, mga. medyo masasyan eh. Wow, Kasi mo masasya. kang yaran, makasait ako. Wow, magkaisa yun. Ang tama na siya. Yung gamit ko yung may kaltala. Kaltala.